nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu, katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liowit sa Tingog ning barangay. Buntag, udto, hapon. Huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy nakaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, maraheda pagkaaga po sa Sento Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyan in the Lunes, December 9, 2024. 1FM 88.3 sa American Kansentong mga radyo. Cast over DWRL Radyo Pilipino Ligaspi. Asin po tabi siyempre. Sundo kita ng alas 8 ngunyanin pagkaaga. Mauran na masabaw na pagkaaga po sa Sento Gabos. Welcome na digdi sa programang ini ngunyan. Dahil pa man po nin suspension kang klase ha. Dahil pa nin suspension kang klase baka mamaya. At pag siring baga kayo ni suspendido tulos ano. Mas maray na si suspender tami na init. Pero I think parang ura ng init ngunyan. Apektado na ini po tabi kan amihan tapos kan share line. Apektado kan share line tapos kan amihan. Kasod medyo mainit-init pang maghapon tapos naglumlum na hapon. Diretsong uminuran. Ayo po yan. Pulugan sa kuyang lawas. Ege. Anyway, sa mga kababayan niya itong nakantabay langon niya na pagkaaga po, good morning. Welcome na digdi sa programang ini. Ngunyan na aldaw nin Lunes, December 9, 2024. Sa pangaran man ni dating konsihal Chigo Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, yan sa lado teknikal, yan si Darwin Obido. Ako po ang sindong lingkod, amigo sa radyo Alwin Masida Liobit, Alwin Double L. Banin do ako digdi sa programa. Sa mga drivers na nakantabay ngunyan, luway-luway sa nata, medyo mahal na sa antinampong ngunyan. Wag sa mga riders, wag masyadong kamote.
Kamuti rider eh. Tapos naman sa mga may birthdays ngunyan, happy birthday po. Maligayang happy birthday sa Sendo Gabos. Maligaya na happy pa. Intiro happy lang ano. Sa may mga kamatian ngunyan, get well soon. Asin po tabi duman sa mga kababayan niya itong nakatutok kunyan sa mga nagkakarapi na. Kami po naglalaom na nasa marahig kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Kaday po tabi nin pinagmamati na anuman nakatibaadan sa sendang mga lawas, sa sendang mga hawak. Sabi nga ni po tabi, maski kita nagtitirios, okay lang yan, basta po tabi naghahanap ng pagkakan, okay lang yan po tabi, bastang dainin hilang. Yuman sana yan ang pinaka-importante sa satuya ng yan. Kuha na, ano? Ano yan? Ruluwasan ng yan po tabi. So mga nag-file kan mga certificate of candidacy. Kaya lang ang problema tabi, medyo magastos talaga yan ngunyan daruin. Alo pang ibong-ibongan mga parties, ano? May mga party digdi, party duman, party sain. Kung ika kandidato, talagang dahil ka man makakadulagon yan, tapos siyempre may mga grupo po tabi. So, grupo ata ni Mayura Geraldine Rosal, labo-labo naman yung kuan. May mga nagkahiriling na ako digding post. Sa lado ni saro-saroong ko ini, tabi, sumaga dai ko dai ko po tabi maitataram digdi sa on air, mga kagawad, ibong-ibong, o di pasensya na kamo dai ko kamo talaga biristado. Ani ba dyan, dai ko biristado. Sa lado po, ito tayo ining lado ni ano yan, Mayura G. Rosal. Yan dyan si Mayura G. Rosal, mayor, bilang mayor. Sa iya po tabing vice mayor si dating konsehal Alvarizo. Tapos ang councilors po tabi yaon si Konsi Ato Valladolid. Yaon man po tabi si Alex Howe. Yaon po tabi so former councilors si Bit Muñoz de Maculangan, Chigo Obido, tapos Lilian Ramirez. Yaon man ang tugang ni Gob Noel si Ron Rosal. May tulong bago eh. Si ano yan, Bong Basalyote. So dua, Miraflor ata, tapos igwa pang Olpindo, si rin kayan. Yung mga, so mga day ko nangaranan, pasensya na taday ko talaga turoom ha. Sa ibong ban, si Isham, Kap Isham, BME Isham, sa iyang vice gayod, si Gutierrez. Garo Gutierrez ang apelido, si Councilor. Tapos sa mga, si JP Lee, yaon si Botbuban, yaon si Lau Biltran, yaon si Sepa. Di ko man turoong pasensya na ha. So aki ni dating konsel Alexi. Yaon pa. Tapos si Rizay pa. Di ko man turoong kaya. Pasirin siya na kamo ha. Pasirin siya na kamo ta. Di ko talaga turoong an kung si Rizay. Ang natuom ko sana. So si Mrs. Manyaon mano. Makandidato ka pa. Good morning manda. Sige. Christmas na rin. Ba? An kuan ko pasensya na kamo kung day ko man turoom talaga actually day ko turoom gabos maski sa lado ni Mayor day ko man turoom gabos an pangaran so nagkakuan ko lang na ang apelyido ang turoom ko sa mga councilors tapos sa mga dating councilor taday mo man talaga yan kumbaga po tabi day mo malilingawanan grabing kalokohan mo kung malingawanan so mga bago taday man turoom tapos si Imperial ata. Si Imperial tapos si pa ito. Si abogado. Si Lucila, Councilor Lucila. Yan ang relabanan ko niyan. Medyo magabaton ini. Kaya lang, sabi ko sa Indo, kung ang sa kuyang explanation digdi po, siring kay ini. Kung loyal ka mo kay sa Rosal, kung loyal ka mo sa kay Mayor Pido Garbin,
dahil na ka mo magkuroanin kandidato kan sa ibong. Halimbawa, loyal ka mo kay Mayor G. Rosal o Governor Noel Rosal. Iyan na 10, ikuha na nindo. Iboto na nindo yung gabos. Tapos ito naman na sa ibong, nagboto ka mo sa alkalde, iubos na yan nindo, sundo sa 10, sayang man. Tapos kung yaon man ka mo sa lado ni Mayor Pino Garbin, tayo man ka mo magkuakan na sa lado ni Mayor, sa lado po tabi ni Kuan, ni Mayor Rosal, taan sirin po tabi kaya ng sistema. Kung alimbawa, nanggana si Mayor Noel Rosal, ay si Mayor G. Rosal, ang Vice Mayor nindo po tabi so kalaban, o nanggana si Isyam, ang Vice Mayor nindo kalaban, ang mga councilor nindo kalaban, o ano ang mangyayari kaan, pero may ang kontra, taso nagbaralyo sa nangani ibaga, nagbaralyo po tabi sa ibang kudal. Maski anong gibuhon kan day pa na suspense Mayor G kan ombudsman, tabi pirming kontra, ura man talagang nagiginimbo sa alkalde, ta pirming kontra, maski anong magayon dyan na gigibuhon, kontra yung pirmi, takalaban. Kaya ang sabi ko sa Indo, kung kamo, ini padarakulan na sana po nin, ano ba yan, nin supporters, o kung sisiyanda ko lang supporters dyan, iyon magana. Siring na sarakaan, dahil na ka mo siwa-siwa na uning kukuaon ko sa ibong, uning kukuaon ko sa ibong, taan, punto digdi, kung loyal ka mo sa Rosal, dapat maski abo nindo kan councilor na yan, isabay nindo ta. Por sobre na sa naman po tabi, ta dapat makuakan alkalde, so, mga kaapil niyang kagawad, Vice Mayor. Halimbawa sa ibong man ka mo, sa lado ni Isyam, di iyo man ang kuan mo na, iyo man po tabi ang gibuhon nindo, siring na sakaan, ining labanan na ini, ngunyan po tabi sa politika, iba ini kan labanan kan 2022. Na so iba, salak-salak supig ko salak-salak mako ang ngaya ko naman sa ibo. Ito, nangyabo kung nga kayo ni. Ano nangyari? Ano nangyari? Bako nagruluksuhanin ko dal. Iyo yan. Tabi. Ngunya na masunod, iyo na ang gibuhon nindo. Kung mga loyal ka mo sa arin man po tabi na partido, duman ka mo. Sa gobernatorial naman, nagpapasuruhay na ngunyan, tamay man nagluluwas ng survey. And remember po ang survey, asaro lang po yan na basihan. Pero, dahil nangulugan na, gana ka na sa survey, gana ka na. Tatrabaho o nindo yan. Sa mga leaders, tatrabaho nindo yan. Kaya nga bagaan eleksyon, dahil man kinakakasiguro digdi, basta-basta. Alimbawa, makusog kang kandidato, iyan lang ang kakaputan mo, aram mong makusog ka. Yung suporta. Kaya lang, nagkakatalo dyan, sa latag po, kan makinarya, pag abot kan oras. No? At tadigdi sa Albay, duwa na sana, hid-o nangon yan po tabi, between Congressman Joey Sarti Salceda, kan 2nd District, at tabi, tapos, maray na aga kay Marlon Balaguer dyan sa Misibis, Makakay. Okay? Tapos po, siyempre, akon kamuyaon duman sa, iba ko ini, sabi ko sa Indo po, ang labanan sa Albayngon yan, bako ini, Noel Rosal kontra Albichara. Bako ini kumbaga sa NBA, sa playoff sa NBA, bako ini ordinaryong 8-seeded. Kaya ining duwang ini da ining katurugan. Mo pwedeng alam ba sa lado ni Congressman Joey, dahil mo pwedeng ano yun estimiton mo po tabi si Governor-elect Noel Rosal talang kaon suboto kaan. Lalo pa ngunya na yung tao talaga mahihiling mo yung uyam-uyam because dahil nakatukaw.
pinahali po tabi kan Supreme Court. Iyo. Salado naman po tabi ni Congressman Salceda. Dahil mo man yan nata simple ang pagdaog kay Congressman Salceda. Hindi o simple. Kasi primero, sa Enmado Romanso Youth. Sa Enmado man po tabi, so pinaeskwela kaan. So pamilya kan pinaeskwela kaan na pira ito, 50,000 na sundo mo niyan, dahil mo nagbarayad. May mga nakaulay pa nga na ako. Last week, kan uminatras si Governor Lagman sa pagdalagan, may nakaulay ako po tabi kinagahan. Saro po tabi siya na ahiks baga kito, pinatapos. Ang pamilya mi ngaya, 11 ang mutante. Duwang nga sa muya nakatapos through ahex, may trabaho na kami ngunyan. Sundo ngunyan, dahil man kami nagbayad. So sa paguna mo ngaya, yung utang na buot, pwedeng bayadan yan. Iyan sinasabi. Kaya nakula ko na bagay po. Kaya ini, daing katurugan ang duwang ini. Paala na ka mo. Tako, dahil man ako mataram kong sisay. Sabi nga ni, secret yan eh. Bahala ka mo. Ramang ka mong itutulak kabigon dyan. Duwang yan, parehas yan matanos na leader. Kaya nga ni ako namumundo, saro digdi, ang mapipirde. Sayang. Kung may mapirde digdi, nasaro, mapay ngalo nin tulong taon, sayang po na dapat yaon sinda sa politika. Yaon sinda po tabi bilang leader. Yan ang sinasabi ko. Yan ang tinataram ko sa Indo po. Sayang. Siguro kamo nakakaaram kamong mga albayano, kitang mga albayano po. Sa kuyang pinagtataram, siguro mas kamo ang nakakaintindi kung ano ang mangyayari. Diba? Ining eleksyon na ini ang pinakamatindi po na mangyayari dito sa Albay. Taka ito, pinag-ururunan sa na yan eh. Naunin na nga ayos baga, sudalagan. Ingon niya na kadakol na po ang mga nangyari. Kadakol na nangyari, nagkadaragit na sa mga Ligaspinyo, nagkadaragit sa mga Albayano, talagang may problema kita ngon yan. May problema kita. Ining sa gobernador lang talaga ay medyo problema eh. Mamimili ka talaga ng leader na kung sisay talaga ang best sa pinaka-the best. Digdi sa duwang ini. Kay salado naman ni Governor si Governor Lacman gayud garo mabalik po siya. Tulos. I think inatras na so kaso eh. I think natras na so kaso. Yan ang pagkaaram ko. Natras na po tabi so kaso. So gustong sabihin, pag wala ng kaso, dahil naman maprosperya. Sisay pa manan matistigo sa imo. Grabe man katuntuan kan Office of the Ombudsman na ura na so kaso. Ikuan mo pa. Dahil mo pa'y basura. Gustong sabihin, mabalik yan. Digdi. Dahil naman siya makakakwanta, dahil naman siya nagkandidato. Ang suporta niya kay Governor Noel Rosaldao. Pero siyempre tao, man girarayan mapili kaan. Siyempre may epekto yan. Kaya lang, yung tao nakakaaram kaya ni. Diba? Sabi ko ni Sendo po, may kanya-kanyang suportadores yan. Mag-iiwan na sila duman sa mga undecided, tapos duman sa 24% na gusto man kay Lagman. Diyan man sa nagpapaswayan duwa. Kung sisiyan pinakamaurag maglatag dyan, sindaan magana. Diba? So, simple man sana yan. Iya man sana po ang pinakasimple dyan. Kung sisiyan pinakamaray lumatag, siya po ang manggagana. Diba? Sa daragamon nyo yan, medyo kuhan. Alam ba dating ex.
Si, ano yan? Big Pirite, tapos sa suagom ni Mayor Baldo, ano? Ang labanan ko yan. Pero, ako, pigiling ko si, mas naglalamang-lamangon yan si Big Pirite, eh. Maski sa barangay na nagkakaharapot ko, pasensya na ka mo, garo, siring ka ng klase. Siring ka ng klase. Pero sabi ko baga sendo, maski naglalamang na, pwede pang mabaliktad yan. Nata, sa diskarte po, sa last hour. Sa last hour na diskarte. Kung lalo na kung kwarta na po ang pigurulayan, may problema na kita dyan talaga. Diba? May problema na kita dyan. Kung pirak na ang pinag-urulayan po. Anyway, igwa na kita nin 25 minutos. Makalampas po ang alas 6 sa nin pagkaaga. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sabi hati-hati. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield
Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Bigo na kita ni 30 minutos lampas po ang alas 6. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bakit makabloom sa charm? Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Di kita sa honesto. Complex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, takul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tatak Lagman, maghintay ng servidor. Governor Grex Lagman, tunay kang malalauman. Sa puso mo ang Albay #1. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. From the official family of the Bicol College Daraga Albay, headed by the President Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, the faculty members and students, as we celebrate this Christmas, let us join hands together for our wishes that every family share and enjoy the blessings of peace and prosperity with one another. Merry Christmas and Happy New Year to all. From the Bicol College, Community of Daraga Albay. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pasalamatan taan sa muya pang mag-sponsors sa Novena Tormadero Perpetual Help, Honorable Vicente Baltasar III, Board Member, 2nd District of Albay, Dr. Pedro Marcilian, the Third in Family, Bicol College, Daraga Albay, Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, President, Bicol College, Daraga Albay, Bicol College, Daraga Albay, Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, President, Bicol College, Daraga Albay, Miss Mary Ann Loques, Bicol College, Daraga Albay, Honorable Rolly Rosal, Board Member, 2nd District of Albay, Dr. Manny Stipuna, City Veterary Officer, City Hall Compound, Legazpi City. Pasalamatan taman ang samuyang mga sponsors digdi sa Christmas activities sa 2024. Tancholing General Hospital, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City. Engineer Vincent Raymond Tancholing, CEO, La Roca Miranda Suites,
in the Wawai's Restaurant, Lagandula Drive, Gogon, Legazpi City. Mrs. Lorna Cristobal, Manager and Owner, Bokland Pod Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan, JRB Calibration Center, Lapu-Lapu Street, Legazpi City, Mr. and Mrs. Popoy and Marlene Balmes, Bicol Pod Delights Catering Services, Porokdos, Barangay Gogon, Barriada, Legazpi City, Mestes Nota Manager, Col Valley Purified Drinking Water, Redor Street, Daragalbay, Miss Erlinda Tapia, Manager, Bicol College, Rizal Street, Sagpon, Legazpi City, Dr. Maria Luz Tabuina Makasinag, President, Miss Evelyn Delbo and Family, Rizal Street, Legazpi City. Let's go! Alright, balik na ako digdi sa programa. Wala kita nin 40 minutos na makalampas ang alas 6 din na pagkaaga. Sa liwat, ini po ang programang Tingog Din Barangay sa 1FM. Alright. So, basahon ko nga ini ha na kuha na ini porpir kita magpasiring digdi sa mga issue sa lado nasyonal. Alright. Ang Rainfall Advisory number 7 Weather System Shoreline issued 5 AM today, December 9, 2024. Susog po sa Rainfall Advisory number 7 na ipinaluwas kan Pag-asa Southern Luzon, makakamati ang probinsya ni Albay ng Katamtaman, sundo makusog na paguran na pwedeng magdurar nin 2 sundo 3 oras sa asin makapiktar sa mga kataraning na lugar sa shoreline. Pinag-abisuhan po ang publiko, naman ang publiko, asin ang City Municipal Disaster Risk Reduction Management Office na magtinir na kamonitor sa kamugtakang kansendang lugar. Magpapaluwas din panibagong advisory alas 8 ngunyan po tabi na aga. Okay? So, yan po Rainfall Advisory tabi yan kan Pag-asa. Yani na baka kon mabugta ka mo sa alanganin. Di ko pa aram po, taday pa man ki ipinagpapaluwas na advisory at yan na alas 8 daw kung tapag makusog talaga an makusog talaga an oran kaipuhan man na siguro kaipuhan po tabi na ano na naman, kuha na naman. Ma-suspend na naman kita kang klase. Ayaman sana yan baga. Kaya lang, dakulo na ang suspension ang gibuhon po nindo, lalo na sa mga nasa college, mag-online na lang. Taura pa mga grade exam, mag-online classes na lang. Tangani po tabi na maayos na yan. Online classes. Pwede man na mag-online maringan yan, today na magpamasahi sa mga estudyante. Takon mauran nun, may problema talaga kita digdi, lalo na kung digdi sa Legazpi, pinagbabaha kita. Ano yan? Kay Gubin sige de. Okay. Based on, ali ni kay ko na, tinaw ni Darwin Sako. Okay, based on Weather Advisory number 4 issued by Pag-asa 5 PM today due to Intertropical Convergence Zone in shoreline, Albay expected to experience moderate to heavy rainfall 50 to 100 mm. Therefore, all school and local government units may declare localized suspension of face-to-face classes. Okay? O, bala na da ka mo Sabi ni Acting Governor Glinda Bongao, dahil na mapaluwas siya nin suspension kundi localized. Pag sinabi mong localized, kung mauranon sa sendong area, so mayor mag-suspend na kamo. So mayor mismo mag-suspend na kamo kan klase. Face to face. Pwede man kamo na mag-online online classes na lang. So kwa naman mag-online classes, okay lang yan. Tabi, takonra pa man mga exam, online classes na lang. At least akuan kita dahil mawawara duman sa lecture na dapat na maaraman kan mga kakian. Diba? At kung dahil ka mag-online na grabe yan, dahil mo yan dapat po makuan mo yan dapat po na
makuha mo giraray so lecture na dapat matapos mo so halimbawa sa college dapat matapos mo so libro nga na iputabi na ma-discuss mo sa estudyante dahil mo naman pwedeng balikan yan sa second sem tapos sa first semester po tabi susunod na tao dahil mo naman pwedeng balikan yan kaya so iba nagmi-make up classes ay mga make up classes pero ano kayo na may share rin kita diretso na ini last week nga ni sabi kan Pag-asa pwede daw na i-deklarar yung La Nina na may La Nina watch kita baka i-deklarar po yung La Nina di talagang kukuhang kita mabubugtak yan sa alanganin na di La Nina La Nina yun po yan ang laban okay so anyway kaipuhan ta talaga na kaipuhan po na maging ano ba yan maging makaskas yung desisyon localize lang po localize yung ano yan localize po tabi yung disposition bala na ka mo bala na ka mo sige anyway duman sa satuya ng mga kababayan siguro sa satuyang mga kababayan magkuha na lang kita so mga elementary tapos high school baka umangkid ang kawari sa indo pa talos ano yan kapag nga bagakan school year ka mo ngunyan pwede man na dain na tama recover man sa na yan sa college lang ang may problema kita college college lang po ang may problema kita okay so anyway Purpir kita magpasiring duman sa national, magtackle ka national issue, pasiring kita digdi sa report kan sa tuya ng mga pagiriba dyan sa Metro Manila. Si Mar Rodriguez mula sa Kongreso, hakbang ng Tourism Department para protektahan ang karapatan ng mga kababaihan at mga bata. Ikinagalak ng House Committee on Tourism. Si Mar Rodriguez may report. DWGO Live Report. Mar, please come in. Bakit ayaw? Bilang chairman ng House Committee on Tourism, ikinagalak ni Romblon Lone District Representative Eleandro Jesus Madrona ang naging pagkilos ng Department of Tourism o DOT upang protektahan ang karapatan ng mga kababaihan at mga bata upang tuluyan ng wakasan ang laganap na kaharasan laban sa mga kababaihan at mga bata. Ipinaliwanag ni Madrona na malaki ang maitutulong na nang ibinigay na commitment ng Tourism Department sa pangunguna ni Secretary Maria Cristina Garcia Prasco para tuluyan ng matuldukan ang malaunang problema ng karahasan laban sa mga kababaihan at mga bata sa kabila ng mga umiiral na batas. Sabi pa ng kongresista na ang bawat ahensya ng gobyerno kabilang na ang DOT ay kinakailangang lumahok at makiisa sa kampanya laban sa karahasan, pang-aabuso at iba pang uri ng pagmamamalabis laban sa mga kababaihan at mga bata. Kasabay nito, pinangunahan ni Madrona ang joint meeting ng House Committee on Transportation bilang Vice Chairperson ng komite upang talakayin ang 15 panukalang batas na nakasalang sa komite, kasama na dito ang panukala na nagsusulong o nagpo-promote ng paggamit ng bisikleta bilang mode of transportation sa buong bansa. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Pasadahan taman si Nestor Kagitla, Dole at DA
lumagda sa Memorandum of Understanding para sa livelihood program ng DOLE at proyekto ng DA Kabuhayan Store. Nasa linya si Kabahaging Nestor Kakitla. Good morning. Please come in. Ang Department of Labor and Employment at ang gagawa ng agrikultura ay formal na nakapagsosyo upang mapahusay ang programa ng livelihood program ng DOLE at ang proyekto ng DA Kabuhayan Store. Ang pagkipagtulungan na tinataka sa pamamagitan ng isang Memorandum of Understanding na nilagdaan ni DOLE Secretary Bienvenido Benny Laguesma at DA Secretary Francisco Tio Laurel Jr. Batay sa MOU, ang DOLE ay makikilala at itinataguyod sa DA ang mga natukoy na benepisyaryo ng DILP na may mga proyekto sa pangkabuhayan kasama ang mga unions ng paggawa at magbibigay ng mga package ng mga serbisyo sa ilalim ng DILP. Sinabi ni Secretary Laguesma na ang pagkipagtulungan ay sumusunod sa direktiba na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tungkol sa pag-uugnay ng mga programa ng gobyerno para sa mga pinakamainam na paglalaan ng mga mapagkukunan sa karapat-dapat ng mga benepisyaryo kapag pinipigilan ang mga redundancies. Para kay Secretary Laurel, ang pakikipagtulungan ng expert clip ng ibinahaging pangitain ng paglikha ng napapanatiling kabuhayan at pagpapabuti ng buhay ng mga Pilipino, lalo na ang mga magsasaka, mangingisda, manggagawa at mga mamimili. Mula sa DOLE Central Office, Manila, ako si Nestor Kakitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, Kabahaging Nestor, sa report dyan sa Metro Manila. Alright. At alat ko na kung anong ko daw nga nining apod sa kuya, ha. Importante yun ini. Okay. Dali lang, ha. Okay. Tamang-tama, adi. Mauranon pati ang panahon ko niyan. Nakakuwang pa kita digdi sa dali lang. Look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to put the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts.
Alright, sige. So, balik na ako digdi. May kaulay lang akong importante ha. Okay. Mauranon sa isla. Mauranon sa isla. Grabe, so, problema talaga kan mga motor sa dagat ngunyan eh. Lalo na kung dainin, ano yan, nakababad sana dyan sa tahaw kan lawod, tapos wara kanin, ano yan, wara ka po nin paralimas. Wara kang paralimas, sus Maria po, may problema kita. May problema kita talaga. Okay? Kaipuhan mo talagang, ano yan, asikasuhon pag may siringkaan. Okay? Anyways, guwana kita nin 55 minutos makalampas po ang alas 6 nin pagkaaga digdi po sa programang ini, Tingog din Barangay Morning Edition. Sabi po ni Governor Glinda Bungao, acting governor, bahala na kamo sa mga mayors. Kung nahiling din do po na medyo tagilid, dagdeklarar na tulos kamo. Okay? Online classes. Mag-online lang kamo. Tangani na, dana kitang, ano ba yun? Dana kitang problema, ano? Wala na kitang problema. Pag siringkaan. Kung mauranon, paano ba yan? Yung mga estudyante po, siyempre makarelase. Tapos makuwang kita nin medyo alanganin na ang sitwasyon. Kawawa naman. Pirit-pit yan. Tapos, pero ang estudyante minsan, maugmaong ka na eh. Tatinawa na mo na ki allowance, ki balon. Ngunyan dura, sindanin balon ano. Kung atap pa nagdeklara, ranin balon. May allowance ngayon eh. Siring man ako kayang kaito kan estudyante. Maduman. Siyempre, pamasahi lang so kuan mo. So pag-snack mo, dahil na. Mauli ka. Ano na ngayon so allowance mo? Boss ko na. Pinamasahi ko baga. Dahil na. Tapos na yan. Tapos na istorya. Siring ka ng kasimplan mga estudyante. Di ba? Taga-boss mo baga ito. Nag-rescue naman kita eh. Lalo na kung nag-aasa ka sa imong magurang. Ako kayo nag-eskwela, nag-aasa ko sa magurang ko, tada man akong trabaho. Siyempre nag-eskwela ka, so allowance kan magurang mo. Iyo man siya ng po tabi, an simple. Iyo ayos. Iyo po. Probably po 80 saka. Mga kuan baga. Mga ano ba yun? So, ginubatan o na. Ginubatan po, nag-suspend na. Walang pasok o levels, public and private, ginubatan. So, iba kayan. Makuha naman. Walang pasok. No eskwela. No eskwela ka mo. Saka baga. Localized suspension. Wala na ka. Pag sinabing localized, dahil naman dyan kuwan so, ano yan? So, gobernador. Wala na ka mo sa buhay dito. Magkuhan ka mo. Kung medyo alanganin ang sitwasyon, di kuha na. Automatic dapat i-suspender na. Yeah? Suspension kan klase. Masuspender na kita kan mga klase ta. Pero taon may mga suspension na yan. Tapos so ibang magurang kung nailing nito po tabi na medyo alanganin, dahil na nito dumanunan mga estudyante nito. Man sarong aldaw na absent, dahil man yan makaka-apiktar dyan sa grades nito. Dahil man yan makaka-apiktar. Mas maray nang nasa safe na, no? Kung medyo so LGU late magpaluwas ni nabiso.
Da nakadepende sa rapo-rapo, grabe daw ang kusog kanuran. Saka grabe po ang kusog kanuran naman sa rapo-rapo. Saka bagasan. Okay? Alright. So, para naman kita. 1 minuto bago po mag alas 7, nin pagkaaga DWRL Barita alas 7 masunod. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Mayroong sigla ang lahat.